Matthew 7:1-2. Huwag kayong humatol nang kayo'y di hatulan, sapagkat hahatulan kayo ng Diyos ayon sa paghatol ninyo sa iba, at susukatin kayo ayon sa panukat na ginagamit ninyo sa iba. Napakarami nang nagtanong, ligtas po ba si Hudas? Issue yan ng maraming mga tao, at naaalala lalo pagka ganito mga panahon ng Kwaresma. Hudas ba si Hudas? Panginoon, salamat dahil kayo ay nagmamahal sa amin. Buksan mo ang aming mga mata at aming isip, ang aming puso sa hiwaga ng iyong karunungan na hindi namin maabot. Turuan mo kami at gabayan upang maging handa kami na sagutin ang mga tanong ng pang-araw-araw na buhay at maging relevant sa amin ang iyong salita. Father, right now, may you be our preacher, our teacher. Kayo po ang mangaral. Akayin niyo po kami at papagliwanagan ng isip. Dalangin namin ang lahat ng ito sa ngalan ng iyong anak na si Jesus. Hudas ba si Hudas? Mark 14:1, nang si Jesus ay dadakipin na, ang mga punong pari at mga tagapagturo ng kautusan ay patuloy na naghahanap ng paraan upang maipadakip si Jesus ng palihim at maipapatay. So the chief priests and the teachers of the law were the initiators of the arrest. Silang kapural, silang pasimuno. Sila ang may balak, una pa man. Mark 14:10-11. Si Hudas ay pumunta sa mga punong pari upang ipagkanulo si Jesus. Natuwa sila nang marinig nila ang alok ni Hudas at nangakong bibigyan siya ng salapi. So, nasa isip na ng mga pare na ipapadakip si Jesus, nag-iisip lang sila ng paraan nang lapitan sila ni Hudas. Judas approached the priest, but before then, they already had the plan. Jesus approached the priests and made an offer. So according to Mark, it was not primarily about money. May balak na ang mga priest na si Jesus ay ipadakip at maipapatay. Pumunta sila sa kanila si Hudas at nag-alok, natutulong. At matapos silang marinig yon, ay doon palang nag-alok ang mga priest ng bayad, ng pa. Hindi pumunta si Hudas, according to Mark, dahil pera ang gusto niya. Pumunta siya dahil gusto niyang makipagsabuatan sa pagkaka-aresto ni Jesus. At yung issue ng pera, lumabas lang matapos na nag-usap sila at sinabi ng mga priest, okay, dadagdagan natin ng incentive, bibigyan ka namin ng 30 pieces of silver. That's according to Mark. At nung tinatawag nating banal na hapunan, Mark 14:18-21, habang sila'y kumakain, sinabi ni Jesus, tandaan nyo ito, isa sa inyo na kasalo ko ngayon ay magkakanulo sa akin. One of you will betray me. Nalungkot ang mga alagad at ang bawat isa ay nagtanong sa kanya, hindi ako yun, di po ba, Panginoon? Sumagot siya, isa siya sa inyong 12. Nakasabay ko sa pagsausaw ng tinapay sa mangkok. Kasi parang Italian food, ang pagkain nila noon. Sinasausaw nila yung tinapay sa olive oil, sa kung ano-ano mga sangkap. Papanaw ang anak ng tao ayon sa nasusulat tungkol sa kanya, subalit kahabag-habag ang taong magkakanulo sa kanya. Mabuti pa sa taong yun ang hindi na siya ipinanganak. So, Jesus indirectly identifies Judas to the others and to Judas himself. And Jesus says that it would be terrible for him. Sabi niya, kawawa naman si Hudas. Sa loob-loob siguro ni Jesus. Si Matthew naman, may ibang anggulo ng kwento, Matthew 26:14-15. Si Hudas ay nakipagkita sa mga punong pari. Ano pong ibibigay niyo sa akin kung tulungan ko kayong madakip si Jesus? Tanong niya. Noon day binayaran nila si Hudas ng 30 pirasong pilak.
So Matthew presents Judas in another light as initiating the plan and as very interested in the money. So tingnan nyo yung pagkakaiba ng approach ni Mark at pagkatapos ni Matthew about the same story. No two storytellers are alike. Matthew 26:25, si Hudas na magkakanulo sa kanya ang nagtanong din, Guro, ako po ba? Nung nagtatanungan kung sino ang magbe-betray. Sumagot si Jesus, ikaw ang nagsabi niyan. So, here, Matthew tells us that Jesus had foreknowledge of what would happen. Alam ni Jesus ang magaganap. And Jesus gives a cryptic answer. Isang mahiwagang sagot, parang bugtong, at mahilig si Jesus sa mga ganong sagot. Ako po ba? Sabi niya, ikaw ang may sabi niya. Matthew 27:3-5. Nang malaman ng taksil na si Hudas na si Jesus ay nahatulang mamamatay, nagsisi siya at isinauli sa mga punong pari at mga pinuno ng bayan ang 30 pirasong pilak. Sinabi niya, nagkasala ako. Ipinagkanulo ko ang dugo ng taong walang kasalanan. Anong pakialam namin sa iyo? Bahala ka sa buhay mo. Sagot nila. Inihagis ni Hudas sa loob ng templo ang 30 pirasong pilak. At pagkaalis noon, siya'y nagbigti. So aside from the allusion to the money, the scriptures do not clearly reveal Judas's deep reason. Hindi pa established talaga ng ubod ng linaw na pera nga ang dahilan. Kaya ginawa yun ni Hudas. Subalit, hindi ibinunyag ng kasulatan ang malalim na dahilan ni Hudas kung bakit niya ito ginawa. Ang alam lang natin, Judas was shocked by the outcome of the arrest. Higit sa inaasahan niya na magiging parusa kay Jesus ang naiparusa. Kasi higit sa inaasahan niya ang demanda na ginawa ng mga pari at mga pinuno ng bayan. Kasi officially, ang demanda nila, as far as the Roman government was concerned, was treason, rebellion. The religious and political issues of Jesus was politicized by the temple because only a political issue could make them Rome give the death punishment. Kung religious reason, sabi niya kasi siya, anak siya ng Diyos, kasi hindi siya nagsasabat, kasi hindi siya sumusunod sa aming mga tradisyon, hindi ibibigay ni Pilate ang death sentence because the Roman government does not give death sentences to religious infractions. Kasi civil yung government. There was a separation between church and state. But in Israel, the church was the state. Kaya ang kasalanan mong relihiyoso, pwedeng bigyan ng capital punishment. But the law of Israel was not the prevalent law in Israel at that time. It was the law of Rome because Israel was under Rome. So kailangan umimbento ang mga pari ng ibang demanda, ginawa nilang political, bagay na maaaring hindi inaasahan ni Hudas na magiging political lang issue. Hindi niya inaasahan na magiging death punishment ang aabutin ni Jesus. So Judas was shocked by the outcome. And as we can see very clearly, Judas was truly, deeply sorry. Sorry talaga si Judas. He was very, truly, deeply sorry. And Judas purposed to return the money. Talagang isusuli niya. Nung hindi tinanggap ng mga pare ang pera, binalibag niya sa sahig. Hindi niya dinala pauwi. Judas acknowledged his sin and his mistake. Sabi niya, I have sinned. This is wrong. This is innocent blood. Hindi ko sukat akalaing dito hahantong. Judas affirmed Jesus' innocence of the political charge. Sana nga totoo, siguro sabi ni Hudas. Marami nag-iisip,
bakit bumaligtad si Hudas? At maraming mga extra biblical sources and researches and scholarship na nagsasabing si Hudas ay isang zealot. Isa siya sa mga very ultra-nationalistic Jews na lagi silang may himagsikan laban kanino man na sumasakop sa Israel. And in that time, it was Rome. There was an underground movement that was planning to revolt against Rome. And many people think that Judas belonged to that underground movement. And why did he join the Jesus movement? Because he thought that Jesus was the Messiah of Israel. And the Messiah of Israel was a political one. Ang hinihintay ng mga Israelita ay hindi spiritual salvation, kundi political salvation. Kaya nung dumating si Jesus sa Jerusalem, sinalubong siya ng mga dahon na ikinakaway-kaway nila, nilatagan ng tela ang mga dadaanan niya. Pagsalubong yon sa political king. At inaasahan ng lahat pagdating ni Jesus sa Jerusalem, where there was a big festival and the people were all there charged up emotionally, people who were Rome haters, at least most of the people, if not including the elite. Inaasahan nila magkakaroon ng isang malaking political movement and upheaval, may sasabog bigla nung tinatawag natin ngayon na Palm Sunday. Pero hindi. Pagdating ni Jesus sa Jerusalem, dumiretso siya sa templo at nagalit siya sa mga nagnenegosyo sa templo. Money changers, those who were selling all kinds of things and cheating in the exchange rates. Pinagtataob niya ang mga mesa, itinaboy niya yung mga money changers. Yun ang kanyang ginawa. Maaring si Hudas na umaasa na isang mas malaking political statement na sabi niya, ngayon mag-aalsa na tayo laban sa Roma, ay nabigo. Kaya iniisip ng marami na yun ang dahilan kung bakit niya ipinagkanulo si Jesus. Na ay, hindi pala ito yung hinihintay naming Messiah. Hindi pala political ang agenda ni Jesus. Tapos, ang idinemanda ng mga priest and the elite of Israel doon sa Roman court was a political issue. Rebellion, inciting the people to rebellion, the risk that there might be a riot and all of that. Yun ang nag-appeal sa Rome kasi ayaw ng Rome ng gulo. Gusto ng Rome, tahimik. Kung religious issue lang yan, bahala kayo. Pero yung pwede magka-riot, magkaroon ng revolution, magkaroon ng pag-aalsa, yun ang naging demanda, samantalang alam na alam ni Hudas na hindi naman talaga yun ang agenda ni Jesus, kaya nga siya nawala ng gana. It is one of those tantalizing possibilities why Judas did what he did. But Judas forcefully returned the money. Hindi lang, sige po, tanggapin nyo lang. Talagang decided siya. Nung hindi tinanggap ng mga pare, binatukal niya yung pera sa sahig. And then Judas hanged himself. He died even ahead of Jesus. Nauna pa siya. At kung titingnan ninyo ang asal ng mga pare, ng mga religious leaders, mga pinuno ng bayan, the priests were unmoved. Sising-sisi na tong tao, ang dilim-dilim ng muka, lungkot na lungkot. Sabi nila, bahala ka sa buhay mo. Ayaw namin ng pera na yan kasi marumi. Narumihan pa sila, sa kanila galing. What do we see here? Religiosity is no guarantee of inner goodness. Kahit sa anong relihiyon. Kahit sa anong relihiyon, may mga sinungaling at may mga matapat. May mga mapagsamantala at mayroong hindi. May mayabang at may hindi. Sa lahat ng religion. At hindi ang pagiging religyoso ay guarantee na mabuti nga ang kalooban ng tao. Hindi man lang sila naantig sa sobrang lungkot at pagsisisi ni Hudas. Ano naman ang kwento ni Luke? Luke 22, 3-6. Noon na may pumasok si Satanas kay Hudas, kaya't nakipagkita siya sa mga punong pari
at sa mga pinuno ng bantay ng templo upang kanilang pag-usapan kung paano niyang maipagkakanulo si Jesus. Natuwa sila at pumayag na babayaran si Hudas ng salapi. So yung pagbabayad, sa uli, hindi nang una. Parang dagdag lang yun. Latik lang siya sa Maha Blanca. According to Luke, Satan entered Judas before Judas decided to betray Jesus. Kaya ngayon ginamit na words sa verse 4, kayat, sabi niya, kayat nakipagkita siya. Dahil pumasok si Satanas sa kanya, kaya naman nakipagkita siya. That's why he did what he did. When he went to the priests, Judas was beside himself. He was under satanic control, according to Luke. Kay Matthew, si Hudas ang may gawa niyan. Kay Luke, sinapian kasi ng dyablo. Kaya niya nagawa ang kanyang ginagawa. Luke 22:31-34, sabi ni Jesus kay Pedro na tinatawag din niyang Simon, Simon, sabi niya, Simon, makinig ka. Hiniling ni Satanas na subukin kayo. Plural, kayo. Subalit idinalangin kita, ikaw, upang huwag manghina ang iyong pananampalataya. At kapag nagbalik loob ka na, patatatagin mo ang iyong mga kapatid. So alam ni Jesus na pati si Pedro hinihingi ni Satanas. At sabi ni Jesus, ipinanalangin kita. Sumagot si Pedro, Panginoon, handa po akong mabilanggo at mamatay na kasama ninyo. Ngunit sinabi ni Jesus, Pedro, tandaan mo ito. Bago tumilaw kang manok sa araw na ito, ay 3 beses mo kong ikakaila. Si Hudas minsan magkakanulo. Ikaw, 3 beses mo ako ikakaila. Jesus will identify me. You will do the opposite. You will deny me. So parehong lihis ang gagawin ni Hudas at ni Pedro. Si Hudas, hahalikan pa niya si Jesus para ipakilalang magkakilala talaga sila. Si Pedro, itatatwan niya, nakakilala niya si Jesus. Kung tutuusin, pareho lang sila. But Peter was prayed for. Judas was not. Why not? The Bible does not explain. Peter was to be restored. Judas was to hang himself. Why so? We are not told. This early, mga kapatid, nakikita nyo ang halaga ng maipanalangin. Pagka ba meron tayong miyembro ng pamilya natin na nalilihis ng landas o baka malihis, ipinapanalangin ba natin? Pag ba nagsimula ng nalilihis o lumihis na nga, ipinapanalangin ba natin? It could have been Peter. Pwedeng si Peter ang nagkanulo. Tinatuwa na nga niya Isang hinga na lang yun, pagkakanulo na. At pwede siguro natin sasabihin ngayon sa mga jeepney, God knows Peter does not pay. Hindi yung God knows who does not pay. No? Pwedeng naging ibang-iba ang kahulugan ng pangalan ni Peter. Isang daplis na pagkakaiba, ipinanalangin siya. Hindi nga natin alam kung ba't hindi ipinalangin si Hudas. Pero ang alam natin, pwede tayo manalangin para sa iba. At pwede tayo manalangin para sa ating sarili at para sa isa't isa. John 13:21-27. Ito naman ang kwento ni John. Pagkasabi nito, si Jesus ay labis na nagabagabag at nagpahayag sa kanila, tandaan ninyo, ipagkakanulo ako ng isa sa inyo. Siya ang taong aabutan ko ng tinapay na aking isasawsaw.
Ngayon, aabutan naman niya ng tinapay. Sa isang kwento, sabay-sabay sila magsasausaw. Sagot ni Jesus sa kanila, nagsausaw nga siya ng tinapay at ibinigay yon kay Hudas. Nagtatanong iba, sino po ang magtataksil sa inyo? Sabi niya, yung aabutan ko ng tinapay. At inabot ni Jesus ang tinapay kay Hudas, almost like an assignment. Nang matanggap ni Hudas ang tinapay, pumasok sa kanya si Satanas. Nadagdagan ng kwento, hindi lang pumasok nung inibinigay ni Jesus ang tinapay. Kumbaga, ibinigay ni Jesus yung permission, yung identification, doon pumasok si Satanas. Sinabi ni Jesus kay Hudas, gawin mo kaagad ang dapat mong gawin. Pagkatanggap ni Hudas ang tinapay, kaagad siyang umalis. Gabi na noon. What a powerful poetic device. Judas walked into the night, into the darkness. So here, Satan enters Judas after Jesus announced the forthcoming betrayal, and after Jesus gave the bread, the sign to Judas. And there's an even additional detail. Jesus commands Judas to do his errand. Sabi ni Jesus, what you have to do it quickly. There was foreknowledge, there was affirmation and direction from Jesus, no less. Pagkatapos, nung mahabang panahon na ang dumaan, hindi naman kahabaan, ilang araw. In Acts 1, 15-18, ito na ngayon si Pedro, talking about the same event. Tumayo sa harap nila si Pedro at nagsalita. Remember, it could have been Peter, but Jesus prayed for him. But in spite of having been prayed for, he denied the Lord 3 times. Tumayo sa harap nila si Pedro at nagsalita, mga kapatid, kailangang matupad ang sinabi sa kasulatan tungkol kay Hudas. Ang kabayaran sa kanyang pagtataksil ay ibinili niya ng lupa. Doon siya nahulog ng patiwarik at sumabog ang kanyang tiyan at lumabas ang kanyang bituka. Talaga, ang alam natin, nagbigti. Ang alam natin, isinoli niya yung pera, ibinatupan niya sa sahig. Ngayon sabi ni Pedro, hindi niya sinoli ang pera. Ibinili pa nga niya ng lupa. Kaya lang, nahulog siya. May bangin-bangin. At patiwarik pa nga ang pagkakahulog niya. At hindi lang yun, sumabog ang tiyan niya, naglambasan na kanyang bituka. So, according to Peter, Judas' act was foretold and ordained. At ibinili niya ng lupa ang kabayaran sa kanya, hindi sinole. Walang binanggit na pagsisisi at pagbibigti. Ang sabi pa nga ni Pedro, nag-shopping. Ipinambili ng lupa ang pera. And Judas falls. Remember, nahulog, hindi man lang nagpatihulog. Kasi yung kanina, nagbigti, siyang gumawa nun. Ito nahulog lang, hindi sana siya mahuhulog, pero nahulog. Iba yung na. Parang, bakit mo ko tinapakan? Hindi kita tinapakan. Natapakan kita. Diba? Hindi sinasadya. Siya'y nahulog. A very ugly ending. Halos parang sabi ni Pedro, buti nga. Nagkabulwak-bulwak ang bitukan niya, sumabog ang kanyang tiyan, nahulog siya, matapos siyang mag-shopping, bumili siya ng lupa. Samantalang sabi ni Jesus, kahabag-habag ang sino man nagagawa nito. Ano ang mga lesson natin tungkol dyan? Tungkol sa isang main character ng passion, death of Jesus. That the reporters do not agree on important details. Malinaw. Pag tinabulate natin yung mga report, may mga shades of difference at may mga contradictions pa nga. The act was under the influence of Satan. It was not a totally free choice. The act was preordained. Nakatakda, not self-inflicted.
The act was with the knowledge, consent, and even direction of Jesus. Pag pinagsama-sama natin yung lahat ng kwento. And Judas became an important actor in moving the plot of Jesus forward. When he came to his senses, minus satanic control, Judas was remorseful. Nang bumalik ang ulirat, ang katinoan, nung umalis ang demonyo, bumalik ang kanyang sariling katinoan, punong-puno siya ng pighati at pagsisisi. And Judas tried to correct the situation. Isinusoli niya yung pera, perhaps hoping na pag isinuli niya yung pera, babawiin na ng mga pare ang kanilang demanda kay Jesus. But he was wrong. And when denied a way for redress, pinagkaitan siya ng pagkakataong ituwid ang kanyang kalikuan Judas killed himself. At ang laging tanong ng iba, saved ba si Judas? Could anyone pass judgment on Judas, given the scriptural evidences? Was Judas an instrument in carrying out the grand plan of God through Jesus? Kontrabida nga ba siya o kaibigan ng bida? Alin nga ba? Napakadali kasi para sa atin na pairalin na lang yung namana at napulot nating mga opinyon ng iba. Na kung galit ang simbahan kay Hudas, galit na rin tayo. Kung masama si Hudas sa mga paningin ng mga naunang nangaral, ay galit na rin tayo na hindi naman natin sinusuri kung lululunin na natin ba talaga yung pinapamana sa ating mga kaisipan at mga paniniwala o kailangan pag-isipan natin para makapagpasya tayo kung saan tayo titindig, kung paano tayo mag-iisip. As an unwitting instrument, like an actor with a script and under satanic control, and even with Jesus' consent and direction, could Judas be charged with guilt? Given all the elements that we see from Scripture, pwede ba talaga siyang husgahan? Sariwain natin. Si Hudas naging kasangkapan para matuloy ang kwento. Baligtad si Pedro. Muntik na siya maging kasangkapan para hindi matuloy ang kwento. Para hindi matuloy ang pagpunta ni Jesus sa Jerusalem, para huwag matuloy ang kanyang kamatayan, at kung hindi siya namatay at nabuhay na muli, di walang kaligtasan. When Peter tried to prevent Jesus' death in Jerusalem, when Peter tried to prevent the realization of God's plan, Jesus called Peter Satan. Tinangka ni Pedro ang pigilin ang crucifixion. Matthew 16:21-23. Mula noon ay ipinaalam na ni Jesus sa kanyang mga alagad ang mangyayari sa kanya. Sinabi niya, dapat akong magtungo sa Jerusalem at magdanas ng maraming hirap sa kamay ng mga pinuno ng bayan, mga pinunong pare at mga tagapagturo ng kautusan. Ako'y papatayin. Ngunit sa ikatlong araw, ako'y muling mabubuhay. Yun ang script. Yun ang dapat mangyari. Verse 22, dinala siya ni Pedro sa isang tabi at pinagsabihan, Panginoon, huwag nawang itulot ng Diyos. Kailan may hindi yan mangyayari sa inyo. Ngunit hinarap siya ni Jesus at sinabihan, lumayo ka, Satanas. Hadlang ka sa aking landas. Ang iniisip mo hindi sa Diyos, kundi sa tao. Si Pedro, tinabay ang Satanas. Bakit siya nasabi ang Satanas? Ayaw niyang mamatay si Jesus. Diba? Nakakapag-isip ang mga bagay na ito. Parang sa isang tingin, napakabait, napakaganda. Pero yun ang plano na si Jesus nga ay magiging kabayaran sa kasalanan ng mundo. At kung hindi natuloy yun, edi walang kabayaran. Ngayon, si Hudas na naging kasangkapan, na pinasok pa ni Satanas para mangyari yun, yun ang kontrabida sa tingin ng lahat. During the arrest of Jesus, when a disciple, which many people think is Peter,
When a disciple tried to use force in preventing Jesus' arrest, Jesus stopped him. May manlalaban. Nung dinadakip na si Jesus, may naglabas ng tabak at nananaga. Matthew 26:50-54. Sinabi sa kanya, sa arresting officer ni Jesus, kaibigan pa tawag ni Jesus doon sa mga aresto, gawin mo na ang sadya mo. Parang yung sinabi niya kay Hudas, gawin mo na ang dapat mong gawin. At siya'y nilapitan nila at dinakip. Bumunot ang tabak ang isa sa mga kasama ni Jesus at tinaga ang utusan ng pinakapunong pari at natagpas ang taingan yun. Sinabi sa kanya ni Jesus, ibalik mo ang iyong tabak sa lalagyan. Ang nabubuhay sa tabak ay sa tabak mamamatay. Hindi mo ba alam na kung hihingi ako ng tulong sa aking ama, ay padadalhan agad niya ako ng higit sa 12 batalyon ng mga anghel? Ngunit, paano matutupad ang kasulatan na nagsasabing ito'y dapat mangyari? So Judas became instrumental in making it happen. Peter was trying to stop it twice. So Hudas nga ba? Si Hudas. Matthew 7:1-2. Huwag kayong humatol nang kayo'y di hatulan. Sapagkat hatulan kayo ng Diyos ayon sa paghatol ninyo sa iba. At susukatin kayo ayon sa panukat na ginagamit ninyo sa iba. Sa mga relihiyosong tao, lalo't may isang verse na hawak, ang dali-daling manghusga ng kapwa. Never mind kung tama ang basa niya sa verse. Never mind kung yun talaga ang ibig sabihin ng verse. Napakadali ng mga relihiyosong tao na manghusga, manghamak, manlait, magalit sa kapwa, lalo't justified by a verse or by theology. Pero ganun nga ba talaga dapat yun? There are persons that we love to love, and there are persons that we love to hate. There are persons that we love to demonize. Lalo ang mga relihiyoso. Ang mga relihiyosong tao, may mga paboritong pagmukhaing anghel at may mga paboritong pagmukhaing demonyo. Pag napagkaisahan ka ng mga relihiyoso, nabigyan ka ng label na ungodly, sinful, etc., etc., lagot ka. Sasapitin mo ang sinapit ni Hudas. Merong nagtitira sa puso ng bawat tao na halimaw, na gustong-gustong manira, mamuhi, magalit, at kung sino ang mapagtuunan natin ng pagkahalimaw na yon, kawawa. At oras na tayo nagpasya na siya'y halimaw, nilagyan na natin siya ng label. Halimbawa, ang babaeng yan ay landi, ang lalaking yan ay demonyo, ang taong yan ay masama, bla bla bla, ang relihiyong yan ay kulto. Yung mga label, hindi na tayo mag-iisip pa. Tuwing meron tayong makikita, malalaman, maririnig, huhusgahan na natin. Siyempre, kasi kulto yan siyempre, kasi masama yan. Hindi na tayo mag-iisip pa with every fresh evidence because you already made the judgment. And people have a tendency to prejudge others. Kaya ganyan din ang mga magulang. Pag nagpasya kang yung anak mo, anghel, kahit sinibak-sibak na niya at pinatay-patay na niya yung classmate niya, anghel pa rin siya. Napasama lang sa masamang barkada. Ganon. Pag may ginudge tayong mabuti, bulag tayo sa mga kamalian niya. At pag meron tayong ginudge na masama, bulag din tayo sa mga kabutihan niya. Ang natin lang pinalalabas, pinatitingkad, yung gusto natin patingkarin. Kung yun ay kasamaan o kabutihan, depende kung ano ang imahen niya na binuo natin sa ating isip. Katulad ni Hudas, may imahen. Si Pedro, may imahen. Lahat sila may imahen. Pero tama ba ang mga imahen nila at imahen ng iba sa ating isip? People tend to oversimplify situations and to label other people in order to easily pass judgment on others. Usong-uso yan sa mga relihiyon. Pag hindi nila kasundo sa isang doktrina, sa isang practice, kulto agad.
Madali. Kulto yan. So, demonic sila. So, pwede na natin silang pintasan, libakin, pagtawanan. Pag may taong sinabi natin, hindi ka biblikal, masama ka, makasalanan ka, ang dali-dali na natin ngayon silang gawa ng masama. Pag-usap-usapan ng wala tayong guilt. Kasi masama naman sila eh. Kasi Hudas naman si Hudas. Ang daling mang-demonize, lalo pag may hawak na verse. Ang daling mambato, kung ang hawak mong bato ay verse. Ang daling mag-label, lalo't ang tao'y relihiyoso. At pag-labeled na ang isang tao, frozen na ang ID niya, yun na siya forever. Kaya sa mga pamilya, nung kayo mga teenager, meron isang parang black sheep, so to speak, habang buhay na niyan, dadalhin yung krus na yun. Lagi na lang siyang black sheep sa tingin ng iba. Hindi na siya bibigyan ng chance. Dahil may label. Meanwhile, Jesus teaches us to not judge. Sa pagre-review natin ang kwento ni Hudas, dapat ang reviewin natin, sarili natin. Because there's a Hudas in each one of us. And there is a Peter in each one of us. And there's a John in each one of us, a Luke, a Matthew. There's a priest. There's a teacher of the law in each one of us. Samantalang dapat, there should be Jesus in each one of us. May tinatawag o nile-label ba kayo't itinuturing na Hudas? Sa pamilya nyo, meron na ba kayong na-label na Hudas? Yung ate natin, Hudas talaga yan, di ba? O, ang biyanan ko, Hudas, capital H. Yung ang dali na mag-label, may isa ka lang nakita, lalagyan mo na ng label, habang panahon na siyang ganon. Meron ba kayong hinuhudas-hudas sa buhay? Na dahil nakumbinsin niyo na ang sarili niyo ng Hudas siya, itinatrato niyo na siyang Hudas. Do not judge anyone, anytime. Do not judge anyone, especially when based on other people's perception. Pag i-judge si Judas sa perception ni Peter, aba, nag-shopping, walang pagsisisi. Pero pag i-judge siya according to the other apostles' perception, sinuli niya ang pera, binato niya, nagbigti pa nga, gano'n siya kasorry. Ito naman, ay, namatay lang siya, nahulog. Kaninong perception ang hinahayaan yung umiral sa inyong isip? Galit ba kayo sa hipag nyo dahil ang galit sa kanya yung isang kapatid nyo, nahawa na kayo? Galit ba kayo sa teacher dahil lang kwento ng kwento yung anak nyo na ang bait-bait niya, sama-sama ng teacher? Hinuhusgan ba natin ang isang tao dahil lang sa naibubulong-bulong sa atin ng kung sino-sino? Yan ang lesson. Do not judge anyone, especially when based on the competition's reports. Alam niyo yung mga apostle, kitang-kita nyo, hindi maipagkakaila. Lagi sila nagko-compete. Lalapit kay Jesus, kami pong paupuin ninyo sa left hand side, right side ninyo, sa inyong kaluwalhatian. Nagtatalo-talo sila, who is the greatest, who is the greatest? And there are other disciples now who are talking about Judas this way. Could it be a part of their competition among themselves? Ganon din ang mga relihiyon, always competing for membership, competing for superiority. So ano ang perception natin about this church, about that fellowship? Dahil ba nadidinig natin sa bibig ng mga kakompetensya? Mga anak ng Diyos are people of truth. Hindi tayo dapat bulag. Hindi ka dapat nakikinig sa una mo lang na nadinig. May dalawang nag-away, naunang nagsumbong sa iyo yung isa, kampi ka na agad, hindi mo pa naririnig yung isa, kampi ka na. Masama na agad yung isa dahil lang hindi mo nadidinig yung side niya. This should not happen among the people of God. Even the situation of Judas had so much gray areas and ambiguities. Nasa Bible pa yan, ha? Ang linaw-linaw, nakasulat lahat, wala nang pwede magpalit. Pero yung paman, hindi ganun kalinaw. So yung bang sitwasyon sa pamilya nyo, napakalinaw? May nagsumbong lang sa'yo na nagtataksil yung asawa mo, naniwala ka na? O may sumbong na nga ng sumbong, ayaw mo pang maniwala? Paano ba tayo nag-iisip? Paano tayo bumubuo ng mga iniisip natin?
At paano tayo nakikitungo sa kapwa? Dahil sa mga iniisip natin. Judas did not live to tell the tale. Hindi na ikwento ni Hudas ang version niya kasi namatay na siya. Parang si Andres Bonifacio, hindi na niya na ikwento ang version niya sa nangyari sa Cavite, sa Maragondon, kasi namatay na siya. Si Emilio Aguinaldo nagkaroon ng napakahabang buhay, so siya ang nagkwento kung ano nangyari. So we heard his version. Pagka ba meron kayong pinag-uusapan ng kumare mo, pinag-uusapan kayo ng kaibigan mo, nadidinig niyo ba yung version ng kabila? O isang version lang? Remember, history is written by the survivors, by the victors. Kaya huwag kayong laging naniniwala sa history. Ang history ay sinusulat ng mga nanalo. Kaya kung nagkaroon ng mga himagsikan, yung nanalo, yun ang gagawa ng history. Siyempre, yung natalo, yun ang masama. Yung nanalo, bida. Subukan nyo magkaroon uli ng panibagong himagsikan at yung dating nanalo ay natalo, siya naman ngayon ang kontrabida. Yung panibagong nanalo ang nanalo. Huwag kayo nagpapapaniwala sa fake news. Dapat nagsasaliksik because Jesus is truth and truth sets free. So gusto kong isipin natin mga kapatid ngayon, sino-sino ang mga tao na sa loob ng utak nyo ay labeled na Hudas? Maghunos dili, magbulay-bulay, mag-isip muli, baka mali. Ngayon, kung tama naman yun, matapos yung saliksikin at pag-aralang muli, di mapapatunayan yung tama, tsaka nyo nalang ituloy. Pero hindi tayo dapat agad-agad nanguhusga. Why did Judas betray Jesus? What could have been his disappointment, disillusionment that turned into anger? At yan nga ang pinag-uusapan natin na iniisip ng mga scholar, may iba siyang political agenda at nalaman niya hindi yun ang agenda ni Jesus. Kaya parang nasayang ang oras ko at nagalit pa siya. As they think, Judas was a political zealot, a revolutionary that could have been disappointed with Jesus' act in the temple. Why do people do what they do? Bakit siya nagkaganon? Whatever the devil enters into one's heart through the openings caused by negative thoughts. Kung si Hudas ay nagalit kay Jesus dahil iba ang agenda ni Jesus pala, ganun pa rin yun. Napasok siya ng dyablo dahil may galit siya. Dahil may resentment. Dahil may disappointment. Dahil may hinanakit. May sama ng loob. Maaaring may galit, may puot, may muhi. Mga kapatid, pwede tayo lahat maging Hudas. Pasukan ka ng demonyo dahil galit ka. Pasukan ka ng demonyo dahil nagtatampo ka, nagseselos ka, naiinggit ka, dahil namumuhi ka. Yan ang entry points. Kasi kailangan ni Satan ng entry point. Hindi ka basta-basta napoposes. Hindi ka basta-basta inaalihan ng dyablo. Kailangan may papasukan. At ang pinapasukan, negative attitude. Negative feelings. Fear, anger, jealousy, lack of forgiveness. Kaya ang lahat ng turo ni Jesus, do not fear, do not be afraid, do not be jealous, forgive, do not be angry, para di ka pasukan ng dyablo. Ayun, kung pinapasukan ka naman ng dyablo, hindi kailangan tubuan ka ng kaliskis, magkapangil ka, at umikot yung leeg mo 360 degrees eh. Yun lamang, nagsasalita ka ng masakit, gumagawa ka ng napakapangit, nawawala ka sa sarili, jabli-jablito na rin yun. Mga jabli-jablita na pumapasok sa iyo. Laging dahil ang galit ka. Disappointed ka. Nagtatampo, naghihinanakit. Naiinggit. Yun ang dapat nating bantayan para hindi tayo matulad kay Hudas. Do not give the devil a chance to enter your heart. At meron pang isa na dapat naging ministry ng mga pare pa naman,
ng mga leaders of the nation, ng mga teachers of the law, at dapat ministry ng mga kapwa-disipulo ni Hudas, na hindi nila ginawa ang lahat. Minister to the confused. Minister to the outcast. Litong-lito si Hudas. Confused na confused. May natakbuhan ba? Wala. May napagsabihan ba? Wala. May napuntahan ba? Wala. May umunawa ba? May nakinig ba? Wala. Nagbigti tuloy. Sino ang kandidatong Hudas sa inyong pamilya na malapit na magbigti dahil hindi nyo inuunawa? Hindi nyo pinapakinggan. Hindi natin inaalo, binibigyan ng ginhawa. Lito na nga, sasabayan mo pa ng sermon, litong-lito na. Nabigo na nga, itatakwil mo pa. Tinakbuhan na nga ng boyfriend, papagalitan mo pang kotakot-takot. Sino ang mga pamilyang may mga kandidatong magbibigti na o tatalon, magbabaril, maglalaslas ng pulso, lulunok ng pala, ng martilyo, kung ano-ano. Tapos iiyak-iyak tayo pagka inililibing. Kung alam ko lang. Text ng text, sinagot ko sana. Tawag ng tawag, busy ako. Iyak ng iyak, sawang-sawa na ako sa drama niya, kaya di ko na pinakinggan. Pero kung alam ko lang magpapakamatay, papakinggan ko na sana. Kailangan bang mangyari sa atin yung mga ganong pagsisisi? Kawawa tong Hudas na to kasi wala man lang nakinig. Hindi man lang nila tinanggap yung pagsisisi. Sinabi, bahala ka sa buhay mo. Litong-lito na nga. Ganun pa. None of the other disciples ministered to Judas. Baka may would-be Judas in your family, in our community. It is easy to judge someone who has already been judged by others. Pag may nauna na kasi nag-judge, ang daling sumunod na lang tayo Mga bagong empleyado sa isang office, sasabihin agad nung kasabay mo nagkape, first day mo pa lang, alam mo yung boss natin, demonya yan. So demonya na agad sa isip mo wala ka pa nga experience sa kanya kasi may nauna na, may nagbulong na. Ang dali mag-judge pag may nauna nang nag-judge at inihawa ka. But do not judge even a Judas, even yourself. We are complex beings. Judas was complex. Hindi lang siya black or white. Hindi lang siya masama o mabuti. At ganun din ating kapwa. At ganun din tayong lahat. Hindi ganun kasimple. Kaya hindi dapat madaling maghusga. People are complex. Our situations are complex. Everyone is unique. Kaya dapat ang pag-ibig ni Jesus, ang pangunawa niya, sabi nga niya, kawawa ang taong mabigyan ng ganitong assignment, mabuti pang hindi na siya isinilang, sobrang kawawa siya. So ang tanong ng mga tao, ligtas kaya si Hudas? Sa palagay niyo, kung sinabi ni Jesus na kawawa naman si Hudas, hindi kaya niya ililigtas? Siya na nga may sabing kawawa naman. Huwag tayong madaling manghusga. Yung mga member ng mga self-righteous religion, lahat ng hindi nila member, pupunta sa impyerno. At pag sinasabi nila, parang tuwa pa sila. Kayo pupunta kayo sa hell. Parang, buti nga sa inyo. Kami lang pupunta sa heaven. Buti nga sa amin. Hindi maka-Jesus ang ganong behavior. Merong mga hindi nakikinig sa'yo, magagalit ka na bigla, napuno ka na, bahala ka, sa impyerno ka. Lord, ipadala mo sila sa hell. Now na, please. Yung mga relihiyosong napakatitigas ng puso. Alam niyo ba ang relihiyon, napakabilis magpatigas ng puso pagka mali ang approach mo? Kaya maraming pinakamalulupit na tao, yung mga relihiyoso Mga mahirap kasama sa buhay, mga relihiyoso. Marami ding mabait. Pero marami ring mabait na ibang relihiyon, Hindi na sosolo na mga born again Christian na kabaitan. So, nas tao. Ano ang lesson tungkol kay Hudas? Panginoon, turuan niyo kami. Ano ba ang leksyon para sa amin? Na pwede naming mapulot sa aral ng buhay at kamatayan ni Hudas.
Manalangin tayong tahimik, mag-isip-isip, magbulay-bulay. Think of possible Judases who could be at the verge of committing suicide because you're not giving them a chance, because you're not giving them time and attention. And think about how easy it could be for us to judge anybody. Lord, papagliwanagin niyo po ang aming isip sa pagbubulay-bulay namin sa buhay at kamatayan ni Hudas.